Good day everyone! Welcome po sa ating munting channel, Tulay sa Tagumpay. Ito po ulit ang inyong pambansang paint tutor, Rica Marquez. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay regarding po sa binder color system. So pag-uusapan natin ano ang binder color system, para saan ginagamit ang binder color system, ano ang mixing ratio ng binder color system, ano ang mga advantages sa paggamit nito, then paano i-apply, ano ang disadvantages naman sa paggamit nito. But before that, gusto ko muna magpasalamat sa lahat po ng nagsusubscribe, nagsishare, nagla-like sa ating mga video. Lalong-lalo na po yung mga nag-i-encourage sa atin na tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawa kasi nakakatulong sa kanila ang ating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat na. So yun, pag-uusapan natin ay ang binder color system. Sa ano ang binder color system? Okay. Sa pintura kasi, meron pong apat na component ng isang pintura. Ang una po dyan ay yung solvent, meron din pigment, meron din binder, at saka merong additive. So yung apat na yan, na bagay na yan sa pintura, present po yan sa isang pintura. Now, ano ang binder color system? Ang binder color system ay pangunahing sangkap niya ay ang binder. Ang binder plus yung tinting color and additives, kung merong additive like flap control, yung para hindi lumalango yung mga metallic, so yung pang flap control yun para pantay po ang pagbubuga ng pintura, no? So ang binder color system ay single component yan, so walang catalyst. I have here unsulfated ng binder color system, no? So ito po ang meron tayo sa store, kaya po ito po yung dala nating sistema. So sabi ko kanina, single component siya, ito ay tinting color, single component po siya, wala po siyang catalyst, unlike po dun sa mga common po na mga pintura na nasa market po na kailangan may catalyst para po matuyo siya. So ito naman ay single component, and take note po, ito po ay kulay lang po siya, no? So kung kailangan mo mag-primer, di ba, merong wash primer, anti-corrosion, spray filler. So ito po ay kulay lang siya. So nandun po siya sa pag nag-base color ka na, o nag-retouch ka, o nag-ilamos ka, nandun na po siya sa kulay. So XBN, pag in-apply mo to, magkukulay ka na lang. Okay? So yun. Para saan po ginagamit ang binder color system? Ginagamit po to, usually, commonly, ginagamit po to sa mga automotive. Dahil sa automotive paint po natin ngayon, yearly, halos yearly or 2 years, nagpapalit po ng mga kulay. So ang daming mga kulay na yan. So instead na mag-imbak ng mga kulay na kailangan sa mga sasakyan para pag nasira meron na kaagad, o may kailangan mag-repaint, meron na kaagad na kulay. So dito sa binder color system, ang pinaparami is yung tinting colors na lang. Then sa binder, yung mga templador na o yung mga mixer na po ang magtitimpla kung anong code ng sasakyan. So doon po yun talaga ginagamit. Although pwede naman natin gamitin to sa ibang bagay, medyo mas pricey lang sa compare po doon sa mga conventional paint or yung mga nakasanayan nating pintura. Okay, now ano po ang mixing ratio ng binder system? So ito po, walang mixing ratio dahil po single component nga siya. So wala na po siyang mixing ratio. Paghaluin lang po ang binder at saka yung tinting ko. So, naka-prepared na binder. So ito po ang laman nito ay yung binder. Okay? So ito, pag nakakita ko sa tindahan na may mga ganito, minsan pag sa tindahan, nasa tindahan ako, tinatanong ako, ano ba yung mga nakaganyan? Spray na ba yan? Ready to ano na yan? Ready to spray na yan? May built-in na ba yan na spray? Hindi po. Ito po ay imbakan lang po ng pintura. At this time, ito po ay binder, no? So, nakalagay po siyang ganyan. Okay? Then, ito naman po ay tinting color. Ito po ay mga concentrated na tinting color. Hindi po to yung mga tinting color na nabibili natin sa market. Yung tinting color ng QDE, tinting color ng
ibang ano, ibang pintura, no? So itong tinting color na to, concentrated po siya. Kunting patak lang, no? Kasi itong binder, pag bumibili ka, tinitimbang po 'yan. No? Bawa may formula. So mamaya sa application mapag-uusapan natin 'yan. Okay? Then ito, katulad nito, kunting patak lang, papatakan natin 'yan. So mapapansin niyo, ito ay clear, no? And patakan po natin ng binder. Okay, so pansinin nyo po, ang kulay nito ay metallic orange, no? So sa patak na yon, nandito nakadikit, no? Yan, no? Then ipukulay natin. So ganyan po ka powerful, ganyan po ka concentrated po ang tinting color ng binder. So pansinin nyo, yan, kumulay na kaagad siya, no? So yan po yung kulay niya. Okay. Now, paggamit na ito, kunyari kayo may sasakyan at gusto nyo pa-repaint, gusto nyo ano, gusto nyo ipa-retouch, no? Ang kailangan lang po dito ay color code, no? Yung color code dadalhin nyo po sa paint center na may available nito, dadalhin nyo po doon. Then sila na po, may formula po 'yan, no? May formula po 'yan, pwedeng sa cellphone. Pwedeng meron silang swatches. So may formula na po dyan para alam nila yung gagayahin ng kulay natin. Dadalhin lang po yan sa tindahan, then titimplahan ka po nila ng ganito. Depende sa pangangailangan at kung ano ang kulay ng sasakyan mo. Kasi may model yan, anong year, anong bansa ang may gawa. So yun, factor pa rin yun para makuha yung tamang kulay ng sasakyan mo, no? As advantage po na itong pintura na to is madali po mag-color match. Madali ang color matching, madali po ang paghanap ng forma, hindi na po mahihirapan. So, sabihin, maiiwasan yung off shade, maiiwasan yung mga edges dahil ang ito ay ang mga additives nito may flap control, para hindi po siya maglalangoy-langoy, hindi maglalangoy-langoy ang ano. So, sabihin, once na alam yung formula, alam na po ng mga templador kung ano yung hahaluin, no? Kung gano'n na lang karami, magdedepende na lang kung gano'n karami ang pangangailangan natin. Then, pag ano, yun nga, sabi ko kanina, kapag ka nakapag-primer ka na, magkukulay ka na lang, saka mo ito gagamitin. Ay, kadahil ito ay kulay lang po siya. Ano naman ang disadvantage nito? Ako personally kasi gumagamit ako nito kasi ang mga gawa ko usually retouch dahil nagmamadali ako, no? Sa dami ng ginaminsan. Minsan Sunday lang, so pag walang pasok half day, or minsan oras lang meron akong mga nire-repair, no? Merong kumakausap sa atin ng mga kaibigan na mabilisan lang, na hindi naman kailangan gawin lahat, no? So pinagbibigyan natin, kaya ito ginagamit ko dahil mabilis lang, no? 15 minutes lang, kailangan mo na siyang i-top coat. Ngayon, kung itatop coat mo siya, kung yung sistema ay nangangailangan ng top coat, dalawang sistema kasi ito, meron siyang kailangan top coatan, or yung COB, clear coat over base coat, at saka meron naman pong direct gloss, no? Pag direct gloss, pag binuga mo, optional na lang yung top coat. Pero pag COB, kailangan mo mag-top coat kasi nagmamat po yan, o no, walang kintab po yan pag natuyo. Pag COB siya, so yun, 15 minutes to 2 hours kailangan mo na siyang matop coatan. And ibig sabihin, pag natop coatan mo na yan, tapos ka na, na? So ganun lang po siya kadali. Now, personal experience ko dito na disadvantage is dahil sa sobrang bilis niya, matuyo, sa sobrang ano ng application niya, bilis ng application niya, kailangan lang po kapag ka nag-mix ay at least 95%, or ibig sabihin swak na yung kulay, na check mo na masyado yung kulay, or na spray mo na sa applied sample para i-match na yung kulay pag goods na, saka mo siya ibubuga. Dahil kapag ka, nakita mo siya off shade at nag-off shade siya, mahirapan tayo mag-adjust ng kulay dahil bawa malayo yung paint center sa iyo,
yun may distansya yung pain center mula sa iyo bago ka makabili. So ang tendency po noon tuyo na pagbalik mo, ngayon liliha ka na naman. Now unlike kapag ka yung mga conventional pain na pwede ka pang magano kasi 2 to 3 hours o 1 hour bago pwede pa siyang tapkutan, pwede pa siyang ibabawan, no? Ito pagdating ng 15 minutes kailangan mo na siyang matapkot. So ako personally yun po yung na-experience ko na kailangan color match ka na bago ka bubuga, bago ka magbubuga nito. So yun lang naman so far ang nakita ko, pero ang advantage, ang ganda ng ang bilis ng color matching, tapos ang bilis ng process, no, lalo na kapag ka meron kang clear coat na mabilis din matuyo, no, ang bilis ng trabaho. So yun po ang binder color system. So just comment below lang po at sikapin po natin, masagot po ang inyong mga katanungan. Once again, ito po ulit ang inyong pambansang paint tutor, Rico Marquez. Good day.